malaslas ang tubig. Dito kami sa biyak na bato. Eh, sarado pa. So, pinayagan kami bumawa dito. Pero doon sa pinaka ano talaga, doon sa magandang pwesto, sarado pa kasi. Hindi pa open. Ay, sarap ng hangin. Ganda ng ulap. Umaandar eh. Tinatangay siya ng hangin. Sinusundan ko yung ulap eh. Ang baba ng ulap. Ang biyak na bato. Ganda dito eh, lalo na pag ano, pag nagbukas na to. Ayan siya. Naririnig yung lagaslas ng tubig. Biglaan lakad lang kasi ito eh. May pinuntahan lang kami sa bayan ng San Miguel. Dumaan na kami dito. Meron pa siya doon ano, oh, parang cottage. Ayan. Few moments later.
Ayan guys, ang linaw, 'di ba? Oh. Oh. Okay ba? Okay guys, bye. Thank you for watching. Please like and subscribe and share. And please hit the notification bell para maging updated kayo sa aking mga videos. Thank you for watching. Bye!